Mega love shout out everyone. Sisi Irene, mega love shout out. Muhammad, thanks for coming. Hindi ko nakikita yung mga ano, wait lang. Lubot ba yung ano ko? Ito lubot isa. Tamsak. Sisi Irene, mega love shout out. 2 million viewers. Mega love shout out everyone. Ayan. Testing lang si Pinkay. Ayan. Mamie Bird, thanks for coming. Tamsak Dan, host. Mega love shout out. Mamie Bird. Salamat, Mamie Bird. Salamat sa pa-banner, Sisi Koy. Ano tayo guys? Wait lang guys. At tayo'y ano ba? $4 million in the house. Kuya Ted, mega love shout out. Thanks for coming. Ayan. Wow, may pa-banner si Kuya Ted. Salamat sa pa-banner, Kuya Ted. Sali mo ko dyan sa banner mo, Kuya Ted. Ayan. Akyat ka, Kuya Ted. Maglagay ako ng hagdan. Ibaba ko yung, ano ba, elevator. Ayan. You want, Magngaw-ngawan tayo dito, guys. Wait lang, pag may umakyat. Akyat kayo, guys. Ayan, mag-ano tayo ng, ng viewers. Wait lang, hindi pa sila naka-ready. Wait. Pin ko yung ano. Kuya Ted! Akyat na, Kuya Ted. Samahan mo ko, Kuya Ted. Andito na si Pinkoy. Oy! Maano yung aking pisngi ba? Parang maano siya. Para siyang, wait lang. Parang ang lapit ko, Kuya Ted, sa ano ba? Sa aking pwesto. May kasama ko dito, guys. Ayan, si MM nandito. Pakilala ko sa inyo, guys. Akyat kayo dito. Samahan niyo ko, guys. Dalawa kami ngayon, oh. Bagong dating siya galing, galing made in Philippines. Hello, good evening. Ayan, good evening daw. Wala pa siyang tulog simula ng 3 araw hanggang ngayon, o di ba? Ayaw nila magsi-type naman kayo, guys. Parang lubat na. Okay lang ba, guys? Pero parang ang pangit ko. Kuya Ted, tinan mo, Kuya Ted, yung kilay ko. Okay na ba yung kilay ko ngayon? Sabi siguro, kaumpisa mo pa lang, Ping, nang aano ka na naman ba? Mga busy pa man tong mga taong na to, oy. Wait. Walang nakaano. Ha? Tapos, magpatugtog muna tayo mamaya pagka madaming tao. Baliktad pa rin. Kuya Ted, akyat ka, Kuya Ted. May kasama ko, Kuya Ted, oh.
Magandang dilag. Yatay. Baliktad pa din. Hindi man Kuya Ted. Hindi kasi ako Kuya Ted marunong ba? Bakit na Kuya Ted? Ayan na yung hagdan nasa ano na siya, nasa nakapin. Pin. Wait lang. Baliktad pa din. Yatay si Kuya Ted. Kuya Ted, mga busy sila. Ayaw pa nila magsiakyat. Ayaw nila akong samahan talaga, guys. Pasan ba kayo lahat? Sabay ganun. Magpatugtog nga tayo. Naka-charge pa yung ano mo. Ilagay natin dito yung, ano ba yung nakasaksak ko doon? Ako nga mag-ano. Hindi, ako na. Ako na yung ano ba yung Ano yun? saksakan ba? Yun ano? Ano ba yung nakasaksak ko doon? Yung pang-live. Pan-live. Hindi, maiksi yan, Day. Yes. Need natin ng mahahaba. Baliktad pa din. For million in the house. Pati yung saksakan, Day. Nagugutom ka na ba? Pagka gutom ka na, pwede nang kumain. May ano tayo, may pa-birthday. O, diba? Ito ka sa tabi ko. Guys, mag-type naman kayo, guys, para alam ko, guys, kung sino man kayong nandyan. Hindi naman siguro masama para para makita kayo ni Pinkay. 5 million in the house. Salamat sa inyo, guys. Kain. Ayun yung soft drinks mo ba? Nandun yung akin. Mag-isa man tayo. Kunin ko yun. 5 million in the house. Salamat, guys. Ay, ano ka mag-ketchup? Ano pa kukunin? Wala na. Ikaw. Ano gusto mo? Yun lang. Lalaki yung gusto ko. Ay, giatay. Guys, lalaki daw ang gusto niya, guys. Ayun. Lalaki Wow, ang si gusto Kuya ko. Ted. Salamat, Kuya Ted. Mag-love shout. At Kuya Ted, may kasama ko, Kuya Ted, bago siya, galing Pilipinas. Ayan. Ang ingay-ingay mo, natutulog pa ako eh. Ano? Natutulog ka pa ba? Oh, tutulog Ay, pa ako. ito pala sa'yo para maiksi. Wala pa akong kwan eh, wala pa nga akong tulog eh. Ay, baka masira. Mayroon, no? May ano pa tama doon sa baba. Hindi pa ito masira. Naaabot. Matangkad kasi yung kasama ko, Kuya Ted. Yumuyo ko pa ako pag tumingin sa camera. Ano mo tawag nun na magkuha ka ng dalawang unan para tatangkad ka, upuan mo yung dalawang unan. Matangkad. Kuya Ted, ang tangkad niya, Kuya Ted. Promise. Si Rogen, mag-love shout out. Kuya Ted, pakita ka naman, Kuya Ted. Para Sira makita yung camera ng kwan. Sira yung camera ng phone ko kahapon pa. Bakit? Ganun ba yun? Nasira nga na nag-overheat. Eh, di po, nag-overheat ba yun? Oo, nag-overheat yung camera ko. Kasi pag inon ko yun, bali dalawang picture yung lalabas. Si Sir Rogen, akyat kayo kay Wings. Kay Ayan, Wings, Roger, mag-alam siya. Tinatawagan ko kanina. Kanina, Kuya Ted, tinatawagan ko si Kay Wings. Eh, parang ang layo mo man. Saan ako lalapit para, umisod ka dito para nakikita ka ba? Matangkad nga ako eh. Mapuputol yung Umisod ka dito ba? Para kitang-kita ka ba? Kasi, ko. O, di ba? Yung aking bisita, Kuya Ted, sexy. Tapos yung may-ari, ginaw na ginaw ba ang lola? Huwag ka masyado magpapaniwala kay Ping ha. Mamaya-maya yan, mamartes ka niya pagkatapos ng live niya. Mega wow, shout out Kuya Ted. Daya ni Kuya Ted, din niya ako inaakyatan. Bakit sisipin lang? Tulog ako eh. Unfair, Live ka, you know? tulog ako eh. Ay, tulog. Pumasok ka sa Di ba, kami ni Ted kagabi. Ikaw tulog. Sana all. Ay, hindi, tulog. Hindi, tulog nga ako pero siya, gigising siya kaya nga nakapasok siya dun sa live mo. Nakatulog ako pagkatapos ng live ko, nakatulog ako eh. Eh, parati ka naman eh. Lagi ka lang nasa baba. Dapat sa taas naman. Wow. Masarap kasi sa baba. Oy, ang sabi ko sa taas, umakyat siya sa live ko. Kayo ha, mga dirty-minded kayo. Huwag kayong ganyan. Diyan tayo Ako mas na mas Sis Rogen, sabi ko nga kay Abo. Wala nang issue si Rogen eh.
Bibigyan na Ay, naman ng marami issue si akong issue, Roger. Kuya Ted. Iniwan ako ng jowa dahil sa issue na yan. Animal. Oh, Hindi, na tay. naman. Ayoko nang mag-whitey. Daming issue. Ano kasi, Sis Rogin, mahirap talaga pag maganda. Ano, ang daming issue. Buti na lang ako, pinanganak na pangit. Walang Sana all issue. maganda. Saan kaya Yes. bandang maganda? Pati kuko hindi maganda. O, diba? Kay Wings, akyat ka dyan. Si Abo pa Tinuturuan niya mo tawa. naman Sige, mag-whitey sige. yung kasama mo. Kabago-bago lang, tinuturuan mo na mag-whitey. Oy, Kuya Ted. Game na game sa Kuya Ted. Abay, sabi ko mas malala din to kaysa sa akin. Mag-LS Mas nga lalo ako after ngayon, 30 minutes. Lalo na ngayon, kasama ka niya, Ping, baka mas grabe. Ano yan, Oo. Kuya Ted? Ano siya, isang buwan Ah. lang dito sa akin. Isang buwan lang siya. Kasi, ang ano niya talaga, amo niya, yung anak ng amo ko. Kaso, nandun pa yung papalitan niya, hindi pa umuwi. Kaya, wala pa naman yung kasama ko next month pa darating. Hinira muna siya ng amo ko. Para may kasama ako. Tapos o, yung diba? isa na naman ang galgalin niya. Pagkatapos niya turuan yan, yung isa na naman, may estudyante na sisiping parati dyan. Kunay, Yung isa balik ko na naman. siya. Bali siya, promoter na siya. Trabaho ni Ping ngayon, taga-promote. Kaya nga. Kasi nagdadrive pa Wings. siya ako, kaya namakit na lang ako. Ang hirap kasi Sige. magtutut pag nagdadrive ako. Oo nga. Host, pakilala mo naman. Kanina kay Wings, sinatawagan kita. Kasi nga, ipakilala ko sa'yo. Alam mo ba, kausap ko si Abo kanina, sabi ni Abo, Oy, Mimi, mamaya, mag-video call tayo. Sana, wala po. Matindi si Abo. Kaya na palagi kaya palagi nai-issue si Abo eh. Diba? Akala ko bading yun. Nasabihan siya Kuya Ted na bading kasi nga, mahinhin daw. Sabi ko, Okay. hindi siya bading. May anak ka, Kuya, dalawa. Sabi niya, kumakain niya akong puki. Putang ina mo. Ha? Huwag ka mag-mention ng ganyan. Mahirap ang channel. Susunugin yung Masipa channel tayong ni. lahat nito. Susunugin Huwag ka yung magsalita channel ng ni. ganun, bawal dito. Sandali, may tawag ako. Tignan mo, bumaba tuloy si Kuya Ted. Lagi ka naman Kuya Ted ganyan, may tawag. Ay, bawal ba yun? Bumaba tuloy si Kuya Ay, Ted. sorry. Bawal yun. Sorry. Bawal talaga Bawal yung ganun, yun. guys. Bawal mag-ano ka kasi lipad tayo sa planetang Venus ngayon. Di bali na kaso yung channel ni Ping wala. Baka i-terminate ni Lolo. Hindi ko tutulungan sa watch hour yan. Hindi na rin ako magtatambay sa list niya. Kasi nga Kuya Ted, yung kasi yung Ay, sinabi Kuya niya, Ted, si ano pala Kuya Ted? Si Kuya Buwan, na mo pala. Bakit? Ano nangyari Bakit sa hindi sila channel niya? makikita? Pumasok siya sa akin kagabi, sabi niya na demonetize daw siya dahil sa content Nakita niya. siya, yun, babae. Ano ba yung content niya? Di ko rin alam anong content niya. Wala. Kasi dapat mag-iingat kayo sa content, lalo na yung baka na-reuse siya. Reuse daw siya, sabi niya, dahil sa content niya. Sabi niya kagabi sa live ko. Madali lang naman hanapin yun kasi monetize na siya bago siya na-reuse. Madaling hanapin yun. Ang hanapin lang niya yung content nga daw, sabi niya. Yeah, ang hanapin lang niya kung ano yung mga video na in-upload niya bago siya na-demonetize. Yun lang yung hanapin niya. Madaling hanapin yun. Tapos i-delete lang niya yun. Sabi niya, bababa daw siya. Sino? Sino bababa? Yung inaaway ka tuloy Kuya Ted. Video call ko. Sabi mo, Hindi, ikaw ha? Hindi, yung kausap niya. Ha? Uy! Yung kausap niya. May kausap ako ha. May ka-video call ako ha. May ka-video call ka.
Hindi ikaw yun. Kala ko ako yun. Sis Rodin. Sis Rodin, Mm. saan ka ba? Davao ka? Hindi, Pagadian, Sambuanga. Sambuanga daw siya gawin doon. Sambuanga, Davao City ako. Oh, Davao Mga City Bisaya, mga Lamion. Di ba? Oh, Mga gwapa. lami tayo. Lami din yun si Sis Rodin. Lami. Ako lang ang hindi lami. Bakit pag hindi Bisaya, hindi Lami? Sige, go Kuya Ted. Ano yung Kuya Ted? Sana ba? Ano ba sinasabi ko kanina? Ayun, yung Hindi mo sa Rios. na-type. Madaling hanapin yung pagka yung kwan na. Kung dati kang monetize tapos bigla ka na Rios, Bakit madali wala lang yung hanapin video yun. call mo kanina? Yan, bakit wala? Alin? Si Abo. Si Abo? Nasa baba. Kung narinig kayo, mag-mute kayo. Kung narinig namin yung pinag-uusapan nyo. Hindi, si Abo, hinahanap niya. Nakikita niya daw sa nakikita niya lang sa comment. Sabi ko nasa baba lang siya, nagta-type. Para enjoy. Para enjoy daw. Umakyat daw. Sige lang. Ano ba to? Di naman lahat ng Bisaya, Lamion, Kauragon. Akyat Sino kita yan? mamaya. Si Kauragon. Sino yan? Kauragon, salamat. Mega loud shout out Kuya Oragon. Kuya Wins, akit ka na Kuya Wins. Kasi bigyan kita ng ka-chatmate mo rin. Kaya nga, bigay ko lang sa kanila ka-chatmate eh. Sino? Sila. Sino? Sila, bigyan ko ng ka-chatmate. Bigyan mo sa chatmate. Sino bigay mo? Ikaw. Ay, namatay na. Rodin. Bisaya din to pa nagsalita ba? Diretso ba? Pag nasa live kang ganito, pag nasa live ka, isipin mo muna yung sasabihin mo bago mo kuhan. Kasi baka masipa si host. Mamaya bigla na nawala yung live niya. Sasabihin niya, ano nangyari sa live ko? Kaya nga Kasi si Abo kasi yun ang sinabi kanina hindi niya rin alam kung ano. Diretso yung bibig, hindi ko natakpan. Giatay. Tag-isa kayo ng kwarto si Siping. Oo, ngayon. Tapos bukas doon siya sa sa kwarto ko. Ano nga daw dito daw muna kayo ngayon. Oo, magkasama kami muna ngayon kasi nga sasama daw siya sa sa live. Titingin-tingin daw siya sa live. Kaya Ipagawa mo siya ng channel niya. Hindi ako dito kasi Oo nga daw may channel daw siya Kuya Ted pero hindi niya raw alam gamitin. Anak niya na babae. Gawa mo Dito lang ako. Sabi ko nga bukas. Sabi mo sa kanya, Sabi niya, magkantay mo yung Boulevard tapos akit ka sa akin. Kuya Ted, sabi kanina ni Abo, sige aakyat ako, tapos ikaw, kakanta ako, tapos ikaw sasayaw ka. Nakapan siya sa kanina, sabi niya mag-short ka. Ay, nag-short din siya kasi sasayaw ka. Pasaway talaga. Kaya lamig-lamig din siya, wala siyang si Siping wala siyang jacket, ang lamig-lamig. Parang ang hindi nilalamig, naka-sleeveless pa ako, giniginaw na Tapos naka-pants siya kanina, First timer sinabi. siya si Siping? Oo, first timer. Tapos sinabihan ni Abo, pag nagsayaw ka mamaya, mag-short ka. Ay, nagsayaw din siya. Sabi niya, sige, sasayaw ko budot. Magaling yan, Bisaya yan Wala naman di marunong magbudot. Ano din siya yung, kumbaga, ano ba tawag niya Kuya Ted? Marunong din siya makiride. Di ba? Tingnan mo si Kuya Ted, hindi na kumibo. May kausap May kausap. Wala, pinapakinggan ko lang si Kon. Pinapakinggan ko si Pink, nagmamarites. Ganyan Kuya Ted ka si Abo.
Kadating niya lang, dumating siya ng mga alas 3. Alas 5, nakausap na ni Abo yan. Diba? Tapos sabi ni Abo, mamaya tawagan kita. Sana all. Abo, kinikwento ko lang kay Kuya Ted. Pangmalakasan yung kasama mo. Sabi ni Kay Wings. Pangmalakasan to. Hindi siya marunong maano ba? Marunong siyang yung iba nahihiya-hiya pa. Siya hindi. Akyat daw, Uragon host. Ayan. Nandyan yung hagdan sa taas. Si Kuya Uragon. Nandyan sa taas. Ayan nag-live na siya. Shout out for White ata. White, no? Ka-Urago, nandyan sa nakapin yung yung hagdan. Pangmalakasan din naman. Ano daw sabi ni Abo? Kay Wings? Kuya Ted, ingat ka Kuya Ted sa pagdadrive ha. Dahan-dahan lang Kuya Ted. Pangmalakasan din naman ako, Ping, sabi ni Kay Wings. Naku. Hanggang yung kwan. Malakasan yung yung Nakita niyo yung bagong profile tapon picture yun. ni Kay Wins sa Facebook. Kita ko. Di ba? Akyat ka Ka-Uragon. Yeah, Nakapin yung hagdan. Nakapin yung hagdan. Nakapin yung hagdan. Pang yung profile ni Kay Wins sa Facebook parang yung John Wick eh. sabi ng amo ko, magkasama daw kami sa gagalit sa Sis Rudin ba? Mag-mute na nga lang ako. Bakit? Ba't ka mag-mute? Busy kasi. Naririnig yung mga plato. Hindi yung plato, kaldero yun. Sa inis ko ba? Sa 8 months ko walang sahod. Pagtapon ko na to. Ayan si Ka-Uragon. Ka-Uragon, salamat. Ayan. Ano daw yung babae daw yung sa bukit? Salamat Ka-Uragon. Nag-love shout out. Shout out siya dyan na Uragon. Pagpasensya mo na pagpasensya mo na si Hosa. Kuminsan tinutoyo si Hosa. Pabalik siya siya. Grabe si Kuya Ted. Ayan. Speaking of Kanta daw si Ka-Uragon. Alin? Ka-Uragon. Ka-Uragon pwede mag-request. Ano yun? Bawal muna yung English sa... Hindi, bawal yung English sa ko ba? Sa kanta. Kasi delikado yung channel ko. Hindi ko matanda kung mag-request ako ng Boulevard. Request ko yung Boulevard. Kuya Ted, baka mamaya wala na yung channel ko ba? Wala, hindi naman bawal ang English na kanta. Hindi, may tatlo akong channel, may tatlo akong kanta Ka-Uragon. Pag once na kinanta yon, mawawala ako. Sinend ko yung kay Kuya Ted. Oo. Yung channel ko. Boulevard, saka ano pa ba yung Kuya Ted? Kasi ano naman siya kay Manok na Kuya pula, Ted. tsaka Hindi. nagluko ka rin naman. Wait lang, hanapin ko ha. Sinend ko yung kay Kuya Ted eh. Wait lang ha. Basta ako dito, malalagdag ako. Hindi, ako Kuya Ted titingin. Nandito ako sa channel mo. Punta ako sa channel mo. Di ba may bago doon? Ano siya? Ay, sa ano mo ba sa Messenger? When you say nothing at all. Tsaka ano pa ba yon? In my heart. Tsaka Boulevard. Tatlo. Nabigyan ako ng ni Lolo. Ng letter.
Love letter. Yes. Kaya kaya kinakabahan ako pagka yung may kumakantang English, Kuya Ted, hindi ko pa naman alam yung yung pamagat. Kabado ako ba? Kaya sabi ko, pwede Tagalog na lang. Bisaya Tagalog na lang. Oh, Bisaya Tagalog na lang. Oh, pwede. Hindi atay. Basta yung kanta na yung tatlo. Yung tatlong kanta na yun. Sige, Boulevard ang unahin ko. Ay, giatay. Boulevard ang unahin ko. Mga dalawang kanta lang naman ako. Nantok na ako. Buhay ko ay sa'yo lamang, hindi magbabago ang isip ko. Tunay ang pagtingin, sana ganun ka rin giliw. Kung sakali mang ikaw ay mayroon ng ibang minamahal, kung sakali mang tuluyan nang mawalay ang pag-ibig mo sa piling ko, at kung sakali mang magdusa, ito'y aking matitis. Maghirap anong pag-inagtis, baka sakaling mahal mo ba ako? Di mo ba ako nawaan? Nag-ibig na inalay ko sa iyong tapat, pagkat ako ngayon nangangamba sa iyong giliw. At kung sakali mang ikaw ay mayroon ng ibang minamahal, at kung sakali mang tuluyan nang mawalay ang pag-ibig mo, patumalong sa Reggie, sa piling ko, at kung sakali mang magdusa, ito'y aking matitis. Maghirap anong pag-inagtis, baka sakaling mahal mo ba ako? Pasawayin na sa kung sakali mang tuluay, mayroon ng ibang minamahal, at kung sakali mang tuluyan nang mawalay ang pag-ibig mo sa piling ko, at kung sakali mang magdusa, ito'y aking matitis. Maghirap manong pag-inagtis, baka sakaling mahal pa. Oh, maya dito amo ko. Napatay tayo. Mag-English na lang. Ay. Boulevard. Manay Boulevard na. Pakinggan Boulevard.
frozen tears, and was hard through the years. I'll never give up, never once of my dream. Deep inside, in my life still alive, I got only means that I can let you go. When the love is will be or better, I give you my heart forever and ever. Your arms can never hold you more than I do. No man can ever love you, no, it's true. Your arms can never hold you more than I do. You come to me from heaven, but it's true. If I never lose your love, if I never lose your heart, oh baby, I'm dying for your love. Baby, now I'm alone, and I said to be strong, but maybe I cry, silent without fright, and I can't hold on to the feel that you got. There's nothing to lose, since I'm playing to the full. When will the love it will be for better? I give you my heart forever and ever. No arms can never hold you more than I do. No man can ever love you, no, it's true. No arms can never hold you more than I do. No man can never love you, girl, it's true. If I never lose your love, if I never lose your heart, baby, I'm dying for your love. If I never lose your smile, if I never lose your heart, everybody needs someone to love, and I say, your arms can never hold you more than I do. No man can never love you, no, it's true. Your arms can never hold you more than I do. You come to me from heaven, where it's true. Salamat. Babu. Salamat. Babo talaga? More pa. Grabe siya. Ang bilis niyang manawa. Babo. May dugtong na pala yung babo. May ganun ba yun? Hirap ka na? Reggae na lang ako para walang CPR. Walang CPR ang reggae. Ha? Walang CPR ang reggae. Bisaya. Igo naday, igo naday. Basing ako mamatay. Igo ng papaantos mo. Gisakitan kinindugtan ko. Pagkahapdos, pagkahapdos.
Ikaw dili ko na maantong. Kalipay mo bang magsudong? Namabak ko ako intang. Please love me dear, please love me dear. I need your castle loving care. Balik na day, balik na day. Tambaliking mga kalay. Pagkakabdus, pagkakabdus. Daw dili ko na maantong. Kalipay mo bang magsudong? Namabak ko ako intang. Please love me dear, please love me dear. I need your cousin loving her. Balik na day, balik na day. Tambaliking mga kalay. Igo na day, igo na day. Basin ako mamatay. Igo ng pagpaantos mo. Isa kitang kininduktan ko. Isa kitang kininduktan ko. Igo na day, igo na day. Pwede siyang bumaba ng boses. Bakit pababa ang boses? May kaulay, may kaulay. May kaulay. Di pag pababa ang boses, mataas na. Ayan. Ayaw nga May namin galaw bumaba. shout out, Abo. Ayaw nga namin bumaba ng link. Gusto namin umakyat at kumanta. Kahit ako di ako bumaba ng link sa kuwan. Bahala. Hindi kita na ko. Kauragon, sana all ito yung ito yung bahay. Abong may galaw siya. Ay tagal kitang pinanapanan. Hinihintaya, pinapangarap. Ngayong nakita ka, di ako papayag. Nasa piling ko, mawalay pa. Awat naisin mo'y ibibigay sa'yo. Lahat ng gusto mo ay susundin ko. Huwag sanang magbabago. Puso't isipan ko'y para lang sa iyo. Pag-ibig ko sa'yo'y di magbabago. Habang tumatagal lalong nag-ibayo.
Buong buhay ko inaalay sa'yo. Kapag nawala ka'y wala na rin ako. Ang akala ko ika'y pangarap lamang, hindi makikita at hindi masisilayan. Ngayong alam ko na ikaw ay tunay, aking mamakalin at di palulukain. Bawat nais mo'y bibigay sa'yo, lahat ng gusto mo ay susundin ko. Huwag sanang pagbabago, puso't isipan ko'y para lang sa iyo. Pag-ibig ko sa'yo di magbabago, pang tumatagal lalong nag-iba yun. Buong buhay ko inaalay sa'yo. Kapag nawala ka'y wala na rin ako. Pag-ibig ko sa'yo di magbabago, habang tumatagal lalong nag-iba yun. Buong buhay ko inaalay sa'yo. Kapag nawala ka'y wala na rin ako. Kapag nawala ka'y wala na rin ako. Kapag nawala ka'y wala na rin ako. Nagkilam siya sa nakatago. موسم جديد من أهلا سمسم. Ano, gusto mo yung makakakanta yung kuhan? Si Abo. Abo, sabihin mo kung kakanta ka. Parahin to na ako. Lagi na lang sa isip mga sandaling tanggapin mo pag-ibig ko para sa'yo. Walang hangganan ang saya, mga sumpa ang pangako. Tayo lang dalawa kailanman, ang pag-ibig mo sa akin ang nagbibigay saya sa buhay ko.
Ikaw lang ang mamahalin, ikaw lang ang nasa puso ko, ikaw lang ang ibigin ko. Habang ako'y nabubukay, di ko kayang mawalay ka, di ko kayang mabukay, di ko kayang limutin ka. Habang ako'y nabubukay. Lagi na lang nakikita, maging sa mga panaginip, mga ngiti mong kay tamis, natutunaw sa puso ko. Mga sumpaan, pangako, tayo lang dalawa kailanman. Ang pag-ibig mo sa akin ang nagbibigay siya sa buhay ko. Ikaw lang ang mamahalin, ikaw lang ang nasa puso ko, ikaw lang ang ibigin ko. Habang ako'y nabubukay, di ko kayang mawalay ka, di ko kayang mabukay, di ko kayang limutin ka. Habang ako'y nabubukay. Ikaw lang ang mamahalin, ikaw lang ang nasa puso ko, ikaw lang ang ibigin ko. Habang ako'y nabubukay, di ko kayang mawalay ka, di ko kayang mabukay, di ko kayang limutin ka. Habang ako'y nabubukay, ikaw lang ang mamahalin, ikaw lang ang nasa puso ko, ikaw lang ang ibigin ko. Habang ako'y nabubukay, di ko kayang mawalay ka, di ko kayang mabukay, di ko kayang limutin ka. Habang ako'y nabubukay. Salamat. Si Abo, baka kakantayan si Abo. Tapos na? Abo, kanta ka daw, Abo. Ikaw daw, Abo, ano. Request. Nag-request pala yung kasama ko. Pwede daw ba ng ano, open cam? Gusto niya makita kayo. Naka-open Guys, cam na ako open eh. cam Yan, daw. yan, may background na ako yan. Parehas din yan. Parehas din yan. Para pair lahat o mag-close ka ng camera. Wala kaming kuhan eh. Wala akong damit. Kaya baka masipas yun.
Sige, ganun ba yun? Sira yung camera ko eh. Oh, Sira, nakatago eh. ang daming mga ano, no? I was dreaming of the past. Siper ka ba dito? Hindi. In my heart was beating fast. In my arms to lose control. Sandali ah. Ayan. Pause ko muna. Sige na nga, magpakita ko nakakahiya dyan sa Kuniwanay. Kasabihin. Sabi niya, Klase. gusto nila makita yung inyong kagwapuhan. Abo, open cam please. Yeah. Kuya Ted, Pangit gusto kami, nga raw Kuya pangit. Ted makita ng bisita Hindi, ko. si Abo, si Bakla, di ba? Si Bakla yung boses. Ano Si ka ba? Bakla, Hindi pa nga may ako ganun. natapos eh. May ganun. Ay, Open cam daw. Mukhang tulog na si Abo eh. Huwag kang papadala dyan sa boses ni Abo. Kunyari lang boses niyan. Ayaw gumana. Ayaw Ayaw. gumana yung background ko eh. Ayaw rin gumana. Si ata. Oo. O yan o. Yung kasi Ayan sa na, akin ayan pa na. eh. May Diba? tingnan mo na ayan. Ayan si Kauragon. Hello! Yung kasi sa akin, Ay. nagdodoble kasi yung camera nun eh. Kaya hindi ko mabuksan. Dodoble. Buksan mo na kasi Kuya Ted. Kay Wings, open cam daw. Gusto kayo makita ng bisita ko ba? Oo nga. Unfair naman Sana- dyan. Kami sana nakikita. may Kayo bisita. hindi. Sige, Sana all may hindi. visit. Hindi kayo mag-open na. Matutulog na ako. Ano Ano yan? Patulog naman magagawa. I know what it means to belong in the dark. I know what it means to be torn in the strong. I walk alone with a heart of stone in the sleep together for tears. You close my heart and you don't my heart to forget that I've seen peace and love that I know the dawn of your love will my game is done. I can face the sky and I know that I'm heaven. It's here below. I know for you I could die for you. I will live. I know. I'll walk alone with a heart of stone and the sleep together for tears. But you close my heart and you don't my heart to forget that I've seen fears and now that I know
joy, joy of your love will my baby's heart. I can face the sky. I know that heaven is there below. I know for you I could die for you. I will live. I know. I know. I know. My God. Uy, sunod nakakanta. Sunod nakakanta. Kayo naman. Lim Kayo tayo naman rito. daw. Kayo Sino daw kumanta nila. susunod? Wings. Kanta ka kay Wings. Mag-last song ako. Medyo ako. Last song agad. Ako rito. Yung kakantay mo. Hindi ka pa yung kakanta. Ay, ganun. Last song. Magmula ng tanggapin ang pag-ibig ito, inuway mo ang puso ko dahil sa pag-ibig mo. Ngayong malayo ka na, ako ngayon nalulungkot. Ako'y nananabik sa'yo, pagkat ikaw ay mahal ko. Isipin mo, mahal ko, ang pag-ibig kong ito lagi lamang sa'yo. Isipin mo, mahal ko, ang puso't isip ko'y para lamang sa'yo. Kailanman di magbabago, ikaw lang ang mamahalin. Kahit nasaan ka man, kahit ngayon malayo ka, tingin mo ang awit ko mula sa aking puso. Isipin mo, mahal ko, ang pag-ibig kong ito lagi lamang sa'yo. Isipin mo, mahal ko, ang puso't isip ko para lamang sa'yo.
kailanman di magbabago. Ikaw lang ang mamahalin. Isipin mo, mahal ko, ang pag-ibig kong ito para lamang sa'yo. Isipin mo, mahal ko, ang puso't isip ko para lamang sa'yo. Kailanman di magbabago. Ikaw lang ang mamahalin. Kailanman di magbabago. Ikaw lang ang mamahalin. Yan, si Abo naman. May nagre-request kay Abo. Abo, ikaw naman daw, tirahin mo daw. Abo, tulog man yata yan kauragon. Tirahin mo na Kalabitin bro, mo nga baka yan. matira pa ng iba. Kaya Wings, anuhin mo nga yan, pipain mo nga yung katabi mo, tahimik, natutulog, ma'am. Bumaba tuloy. Bumaba tuloy. Hindi tuloy, hindi Loko ka talaga, nag-intay na si Pa eh. Loko ka kasi. Si Kuya Ted nahulog din. Ano yun? Ano yun, sabi mo, kumanta ka kamo. Kumanta ka daw, Abo. Relax muna ako. Wala, may shoot ako bukas. Para mawala yung tulog mo. Ayan na. Yan, open cam, Abo. Ayaw talaga mag-open cam ni Aboy Aboy Sayap. Hindi ka makikita, be. Yung ano nyo, kanina nakikita ko eh. Baka mahina Ako signal mo. nga sa live ko, di ako nagpapakita. Dito nagpapakita. Nag-transfer siya eh, di ba? Ito yon. Oo. Hindi ka nagpapakita? Bakit? Bakit Kauragon? Makakita sila ng unggoy eh. Ako daw pangit, nagpapakita ako. Bahala sila dyan, oy. Ano ba maganda? Yung Kauragon, ara mo sa mga hotobagang ano ba yun? Cortez, ano ba yun? Ha? Kanta Roel Cortez? ni Roel Cortez ba yun? Oo, iyo. Mga araw ka Anong mga kanta? kanta ni Roel Cortez. Anong kanta ni Roel Cortez? Otong- Kasi lasong na lang to eh. Ano ba? Basta mo magagayon baga na pang ano? Lahat naman magaganda eh. Wait lang. Yung bulaklak na ano ba yun? Yung may bulaklak, ano yun? Wait lang, hindi ko maisip. White flower paint. Bulaklak white flower. Tulungan mo ko, Abo, kay Wengs, di po agka kay Wengs. Tigbuan mo na naman ko, Wengs. Ano na ako, matutulog White flower ako, nga. kanta si Abo eh. Ay, walang Hindi, boses ano eh. yan yung ano. Yung kasama ko, kaibahan ko.
Ayan. Yan, Robert Cortez yan. Isang probinsya na sa aking puso'y pumalina. Ang ugali niya ay parang Maria Clara, hindi agad makakamit ang kanyang pagsinta. Kailangan pang suyuin siya. Kailangan pa bang ako'y manglara na magsibak ng kahon, umigib ng tubig? Kailangan pa ba manuyo ng taon upang maniwala kang tunay kitang mahal? Habang panahon aking pagtitiis upang makamit ang kanyang pag-ibig, di ko rin pansin ang hirap ng aking damdamin. Hanggang kailan ako magtitiis? Kailangan pa bang ako'y mangkara na magsibak ng kahoy, umigib ng tubig? Kailangan pa ba manuyo ng taon upang maniwala kang tunay kitang mahal? Kailangan pa bang ako'y mangkara na magsibak ng kahoy, umigib ng tubig? Kailangan pa bang manuyo ng taon upang maniwala kang tunay kitang mahal? Nangangamba ka ba sa aking pagsinta? Napakapagluha ang aking makamit, asakan mo aking giliw, pag-ibig ko'y walang maliw. Ikaw lamang ang aking iibigin, ikaw lamang ang aking iibigin, ikaw lamang ang aking iibigin, ikaw lamang ang aking iibigin. Yan, Roel Cortez yan. Maglastos ako. Baka may tumawag sa akin. Sabi nung, ba't gising ka pa? Wow, sana all may tumatawag. Sana all. Oras na yung pagtulog mo. Ichikin ako ng asawa ko, patay ako niya. Patay ka. Sabi mo, nakikanta lang kay Manay. Di ba sabi ko sa'yo, hanggang alas 10 ka lang, gising ka pa. Yatay. Kaya ako dahil nag-aagom, tahabo ko kang may nagbabantay. Mahirap kasi may nagbabantay. Ay, gano'n. Di, natural na yan. Ay, gano'n. Sana. Sabi nun, natulog ako, gising ka. Gising ko, gising ka pa rin. Gising pa rin. Yun lang. 12 million in the house. Thank you sa inyo, guys. Mahirap pag-check. Mahirap sabunin. Sabunin may kasamang balanaw. Nakaraan kanino ba yung makita ko? Ay, kay Mami Lab pala. Kumakanta ko, biglang tumawag. Kay Mami Lab.
Napagalitan ka. Ba't gising ka pa? Parang Armalite. Di matutulog nga sabi ko eh. Hindi atay. Yung Naglalay kasama ako natin. hanggang alas 10 lang. Hanggang alas 10 Alas lang. 10 Saan ka ba ngayon? Ka-Oragon, saan ka ngayon? Diyan sa unahan nyo. Saan? Sa unahan nyo. Saan unahan? Giatay ka man. Na ikaw, nasaan ka ba? Andito sa ano? Andito ko sa Riyadh. Saan? Sa Riyadh. Dito pala ako malapit sa Kuwait. Si Dumam ako eh. Damam ka. No, sa Riyadh. Malapit pala ako sa Bahrain. Lapit ako sa Bahrain. Walang, yan ang 80 kilometers pa rin. Parehas na Lapit tayo sa akin, ng oras. Qatar, Bahrain. Oo naman, Saudi pa rin itong Dumam eh. Nasa Western lang ako. Sa Western lang. Ganun. 500 kilometers galing dito papuntang Riyadh. Kaya ako nag-renew dati. Magpassport. Maaga pa naman na. Ano lang naman sa atin, wala pa alas 10, oh. Alas 10 dito, ay sa Pinas, ang oras na. Ano? Gigising yun, alas 4, kailangan alas 11, magre-ring yung cellphone ko para ko. Ganon. Alas 2. Kailangan, alas 3. Alas 3. Alas 2. Kasi alas 11 rito is alas 4 doon. Ang aga niya naman gumising. Gigising yun, alas 4. Talagang binabantayan ka. Oo. Nahuli na isang Sabihin bitis. mo. Sabihin mo, kahit kamo ko bantayan mo, pag gagawa kamo ko ng kalokohan, gagawa ako, kahit kamo bantayan mo. Bagay, nahuli ka na eh. Magpakabait na lang tayo. Pakabait lang tayo. Mr. Mbet, mag-love shout out. Thanks for coming. Uwi nga sana ako ng December eh. Huwag kang uuwi. Bakit? Uwi sana ako sa Bicol. Huwag kang uwi. Anong gagawin mo sa Bicol? Ang bababae. Grabe naman yun. Di sabi ko, di uwi na lang. O sige, mag-uwi ka rin para umuwi. Sabi mo. Sa sunod December, uwi kami. Nasaan ba siya ngayon? Sa Brunei. Brunei. Dati Riyadh yun. Mm-mm. Pinauwi ko dahil pumayat mas uwi ka nga muna ng Pinas. Payat pa siya. Doon, mas maganda yung sa Brunei. Open sa pagkain siya. Maganda ba doon? Oo. Kaparehas lang ang klima ng kuan Pinas. Pilipinas. Ang oras niya. 2 oras lang naman eh. 2 oras lang. 2 oras lang sa airplane. Sa baba lang ng Palawan ang Brunei. Ganun. Malapit sa kung pag nasa Malaysia sila, tatanaw niya ang Pilipinas eh. Ganun. Kasi magkadikit lang naman yan. Doon din sa Hindi amin. ko si mga alam. Pagkalapit lang kami ng bahay. Sa Bicol. Bicol din siya. Oo. Sana all. Sana all Yung na lang talaga. una kong asawa, taga-Cagayan din. Naghiwalay kami. Sana all may nagmamahal. Diba? Natural na yun. Kaya nga sana all. Abnormal lang hindi magmahal, di ba? Diba, Regine? Nalibre ako, Mr. Mbek, ng alaga ko. Kasi may bagong dating ba? Nagpamakdo. Makakatanga lang. Lastusong ako, lastusong. Kanina pa ako puro lastusong. Kairami ng pag-ibig. Sabi mo, Roel Cortez. Ang aking nakilala. Naghahanap ng tunay na pagmamahal at ligaya. Akala ko ang puso ko
ay mahihimbing na lamang. Ngunit ito'y ginising ng iyong pagmamahal. Iba ka sa lahat na aking nakilala. Iba ka sa lahat. Nakita mo ang lunas sa aking kalungkutan. Iba ka sa lahat. Iba ka kung magmahal. Hindi mo man sabihin, ito'y aking nadarama. Pag-ibig mo'y sadyang wagas na sa'yo mga mata. Kagandahan mong panglaman sa akin di makalaga. Kagandahan ng puso mo ang aking nakikita. Iba ka sa lahat na aking nakilala. Iminulat mo ang isip ko sa ganda nitong mundo. Nakita mo ang lunas sa aking kalungkutan. Iba ka sa lahat. Iba ka kung magmahal. Iba ka sa lahat. Iba ka kung magmahal. Wow, sana all marunong kumanta. Una ko, yung asawa ko, may anak akong isa doon sa Mindanao. Oh, Yung anak diyan ko, sa nainis bago. Wala pa. Nainis ako eh. 10 years ako rito sa Saudi, di matapos ang bahay. Hindi ko na yun. Ganon. Pero kasal kayo? Oo. Walang pakialam sa kasal-kasal na yan. Di atay. Buti hindi maghabol sa'yo yun. Nagsusustento naman ako sa anak ko, 10K kada buwan. 10K buwan na naman. Hindi na talaga importante ang ano ngayon. Hindi Ang na kasal. Okay lang yung kasal, pero kung gano'n lang. Kinansa ko yung bahay ko. Nakagastos na ako ng mga 700, di pa rin matapos. Bakit hindi gano'n? Yun lang. Tapos isa lang ang anak nyo. Tapos isa lang. Scholar pa yung anak ko. Oo. Tapos paglabas ng bahay, school na. Oo. Di atay. Yun Kaya lang. ginastos sa bahay ko, di natapos. Nahala pa. Karamihan talaga ganun ang nangyayari ba? Akin ang Diba? ginastos sa bahay ko. Ang kasal sa papel lang yun. Sabi ni si Rodjen. Oh. Wala na yung papel. Di na mahalaga yung papel na yun. Di mahalaga yung papel ng... yung iba nga, 2 beses pa ikinasal, naghihiwalay pa rin, di ba? Bagay. Kasi nga wala nga forever. Di ba? Wala forever. Ganun talaga.
O, di ba? Yung artista nga, naghihiwalay, tayo pa kaya? Oh, tayo pa Diba? yan. Hindi lang tayo nilalaman kasi hindi tayo sick. Kaya wala Hindi, naman. yung Basta magaganda nga, iniiwan eh. Oo. Sabi ni Regina, wala ko rin alam sa papel. Ano ng buhay? Pag hindi pag ang relasyon, pag hindi na mag-give up ka na. Miss Simbi kanta. Sino bang kakanta? Maglalasong na ako. Sige. Security ko. Oo, magtawag yung security mo, patay ka. Kailangan pa bang ako ay tanungin? Kailangan pa bang sa'yo ay bigkasin? Na mahal kita at wala nang iba. Mastan mo't makikita sa aking mga mata. Kailangan pa bang ako ay lumapit at sabihin sa'yo ang laman ng dibdib? Na mahal kita at wala nang iba. Mastan mo't makikita sa aking mga mata. Hindi na kailangan ako ay tanungin. Hindi na kailangan sa'yo ay bigkasin. Sa tuwing magtatama ang ating paningin, sa mata makikita ang aking damdamin. Di na kailangan ako ay tanungin. Hindi na kailangan sa'yo ay bigkasin. Sa tuwing magtatama ang ating paningin, sa mata makikita ang aking damdamin. Kailangan pa bang ako ay tanungin? Kailangan pa bang sa'yo ay bigkasin? Na mahal kita at wala nang iba. Mastan mo't makikita sa aking mga mata. Mastan mo't makikita sa aking mga mata. Mastan mo't makikita sa aking mga mata. O, diba? Si Regina, ang gugulo lang yan doon mamaya sa GC. Kagabi din ako nagparamdam kay Regine. Tulog na ako. Tambay lang ako. Akala mo Regine, wala ako doon sa live.
Ano yan, nagsasalita ka, nakamute ka. Ayan na, ayan na. Tulog na yung ating kasamang isa, oh. Natutulog talaga yan si ano ba? Yang uragon din na yung isa. Kay Wings. Si Vic Gamer Channel. Ano? Tingin mo, okay yung pinost mo? Di atay. Ano naman yan sa GC. Maganda sa Kagabi, hindi na paramdam ka rin. Nandun ako sa live niya. Bahala ko yun. Kaya ako. Bakit hindi ka nagpakaramdam? Siyempre, sabihin niyan, akyat. Oo. Akyat ka kahit ilang kanta lang, Pero di sa, ba? pero sa live ko, hindi ko yung pinapakyat kasi takot. Yatay. Tulad mo, baliling. Baliling. Saan ka sa Bicol? Ano, sa Lagonoy. Sa ano, bandang, Lagonoy. lagpas ng Naga. Papuntang Karamuan, alam mo yon? Di ba? Lagonoy, Camarines. So, Mm-mm. ay, diretso naman kasi ako sa may iriga eh. May iriga malapit. Saan ka? Balatan ako, balatan. Hindi ko masyadong alam yan. Medyo malayo na siguro yan. Malapit na ng Bisaya. Ano, parteng Bisaya? Hindi ah. Alam mo, di ba, magkasunod lang yan. Naga, Pili, Oh, Baaw, tapos Iriga, tapos Iriga, Nabwa. tapos Oh. Balata na. Magkatabi. Tabing dagat na lang. Doon. Lagpas ng Nabwa. Ano ka pala? Rinconada. Rinconada ang Rinconada, salita Iriga. nyo. Kasi Hindi nanay ako, ko, hindi. Salita ng iba. Salita ng iba, Rinconada, pero ako hindi. Bicol na. kasi nanay ko, Rinconada siya. Ano siya sa Baaw. Nakakaintindi ako ng salita ng ng Baaw, pero hindi ako nakakapagsalita kasi ang hirap. Sari pa yan, pasanto ka na mo. Ay, mo. Ay, masalita doon. Sino Iba pa yung sito salita na doon. torayos ko, Piet? Oo, pero naintindihan ko siya. Hindi lang ako makapagsalita kasi nabubulol ako. Marunong ako magsalita. Ang hirap. Pero sa parte nyo dyan, marami akong mag-anak dyan. Kasi ang mama ko, is taga Bakakay-Albay. Mga Berkasyo. Marami akong mag-anak dyan. Ganon. Alam ko yung Daraga. Alam ko yung Daraga. Oo, kasama ng Daraga. Pag pinahinimay. Sa una naman yan. Sa pana ng Magbukan Mayon yung Daraga. Alam mo yung Daraga? Daraga. Baka iba naman yung alam mo, Embek. I know, hayupan. Huyup-huyupan. Kuwan yan, katanduanis yan. Huyup-huyupan. Huwag ang salitang yung ganyan. Katanduanis. Huyup-huyupan. May pagkabulo naman ang salita ng katanduanis. Bandang ano na yata Ang yun. salita. Katanduanis, isla yun eh. Paribod-parinod. Ay, magparinod. Ano yung salita? Sa yung bagoy-bagoy na uyayot. Yun ang mga salita doon. May ano yun? May halo ng Bisaya. Wala. Bulol sila magsalita. Bulol lang yung salita. Bulol lang salita. Kasi dito sa kabila yun eh. Sa kabila. May halong Bisaya, isang Sorsogon. Oo, kasi yung ang alam ko doon sa mga gawing doon,
May halo na yun. Sorsogon, kasi ang pagtawid nun, masin. Hmm. Paano baba na ako? At medyo Baba ka na. Hmm. Okay. Salamat. Salamat. Salamat, Kauragon. Salamat sa maraming song. Ayan. Ang kuha naman, ang Thank daraga you. sinasabi niya, pag kaliwa nun, ay pagkanan nun, diretso na Sorsogon. Kalsada. Bakit mo alam Gusto yun, ko Mr. Mbek? Gawi doon. Malapit sa New Airport. New airport ng Bicol sa Daraga. Oh, Malapit sa kakanan. New. Pag dumiretso Legazpi, pag kumaliwa sa Sorsogon, akyat. Akyat. Ako hindi ako masyado nagagawi doon. Sa gawi doon, Sorsogon, hindi pa ako napunta. Ay, nagawi nga ako mula sa Balatan papunta sa amin. Diretso ng Albay kasi may kapatid ko nasa Albay sa Tiwi. Tapos akalugin na naman ako diretso ng Kwan, diretso ng Tigawon. Diretso na naman ng Tigawon. Tigawon. O, diretso yun. Yung kalsada yun. Diretso Tigawon. Tigawon, saan sa Tigawon? Doon sa bayan. Tambay sa Tigawon. Doon sa bayan. Tapos, sabi nung pinsan ko, diyan marami tayong kamag-anak dyan sa Tigawon. Yan. Sa XGF ko, giatay. X talaga, Mr. Mbek. Taga doon din, Bicol din. Giatay. Humihina signal mo. Manay. Maluya? Oh, hindi, humihina. Gambling, mega love shout out. Thanks for coming. Maluya, signal ko? Natalaglag ako kung chachapi. Chachapi? Siguro. Hindi ko lang ano. Sa akin, ikot ko lahat ng Bicol na ikot ka ng Bicol na yan. Basta ang Luzon, naikot ko na yan ang Luzon. Hanggang dito sa kabila. Hanggang dito sa kabila, papuntang norte. Pain talaga. Nasaktan din pala si Mr. Mbek ng Bicol. Sana all. Kubi, nandiyan si Manoy Kubi. Manoy Kubi. Kasabag pa kami Manoy Kubi. Saan na ba si Manoy Kubi? Nakalay pa si siguro Manoy yung Kubi. binabang. Nakalay pa pala yung Bicol binabang. din. Bicol din si Manoy Kubi. Nakalay pa yung binabang ko. Magparamdam mo na. Sabi ko, tulog na ako. Salamat. Sinong binabaan mo? May pinuntahan kang ibang LS? Kanina, gisa sa kabila. Ay, yung kaibigan kong isa, hindi ko nang inakyatan. Yung kasama ko sa terminal. Ano mo pala to, Miss, itong gambling, Manoy Kubi, ikaw ba yan? Hindi ate ka Manoy Kubi. Manoy san ka, damam. O, damam din yan si Mr. Mbek. Damam din pala yan, Kauragon. Nasa Kuderia ko, nasa Kuderia. Nasa Kuderia ako. Sa mga gawa ng sasakyan. Magandang manok nila. Ano, Kuderia. Saan yan? Damam City. Ako Manoy. Damam Ako City, wala akong alam. Ako malapit ako sa Siko.
Wala akong alam dyan sa mga lugar-lugar na yan. Hindi ko alam yan. Bro Wings, mega love shout out. Tulog na si si Kai Wings o humihilik na. Lapit sa studium or Wala. Psycho. Papuntang Siko. Binabay ko lang malapit na ako sa Siko. Oh, tulog na si Kai Wings kanina pa. 11 million in the house. Pinapanood ko lang kayo kanina pa. Di atay, pinapanood lang pala tayo ni Manny Kobe. Hindi bumalik si Kuya. Oo. Kaya nga bro, kaya ako gusto niyo ng manok na pula. Ano yan? Manalo, manok niyo. Bicol kayo kukuha. Ano daw? Umiikot-ikot si House. Nagaano ako? Ano? Nag-iiko? Ayoko ng Bicolana. Panalo ka, pero mapanakit. Uy, grabe ka, Mr. Mbek. Mapanakit talaga Bicolana. Grabe ka. Hindi kaya. Ang mabait kaya ng mga Bicolana. O paano manay, baba na ako. Salamat. Salamat ka, Salamat. Oragon. Balik ka next time. Ajay, Salamat. May hagdan Bukas na may live ako. si- Bukas. May may live ka? May live ako. Meron. Ano oras live mo? Naiiiko ako. Siguro dito yung sa cellphone ng isa. Nagtutunog-tunog. Mapangit ba tunog ko dyan? Mapangit yung tunog ko dyan, guys. Anong nag-iiko? May tumatawag na sa akin. Sige. Salamat. Sagutin mo na, baka mapahama ka pa. Sige na, salamat. Alas 8 ang tawa. Alas 8 ang tawag. Alas 8 ang live bukas. Sige. Tingnan ko ma Alam ni Kuya niyan, alam ni Regine. Lagi si Regine nasa akin eh. Sige. Sige, pasyal Sige, kami bye-bye din po sa bukas. Sige, bye-bye. Salamat. Bye-bye po sa lahat. Thank you very much. Love you. Thank you. Ayan, si Kalbo, tulog na. Guys, mag-end na ako, guys. Salamat sa inyo lahat. Malalim ang sugat. Anong sugat yon, bro? Kobe, akyat na tayo. Makaikot tayo. Ano makaikot? Anong makaikot? Mag-ano na ako, guys. Mag-end na si Pinkay. Salamat sa inyo lahat, guys. Mr. Mbek, Abu, Sis Rogin, maraming salamat. Nakatulog yung kasama ko. Natulog na siya. Nandito lang sa babaan ko ba? Giat. Giatay. Nakatulog yung kasama ko. Sabi niya, sasayaw pa daw siya. Natulog. Giatay na yan. Akyat sila, Sisi. Mag-end. Akyat na sana ako. Bye all. Good night. Giatay. Ano daw yun? Ano sabi naman ni? Ano ni? Invek. Lipat na tayo. Iba? Abo? Nahiya ba ako ba? Nakatulog yung kasama ko. Kasi dito kasi siya natulog. Bukas pa daw siya matulog dun sa isang kwarto. Di atay na yan. Scam dito. Yatay. Grabe si Mr. Mbek. Scam talaga. Pagka yung doon na siya natulog sa kabilang kwarto kasi
nahiya ba? Nakakahiya ba? Pagod siya. Andito siya, oh. Tulog na. Kiatay na yan. Nag-invite ka tapos pala hindi ako naglaro ng tapos giatay. Pasaway. Sige na, mga hagdan, giatay mo kayo ba? Tinulugan na nga tayo ni Kai Wings eh. Tulog kasi yung tulog yung kasama ko ba? Pero hindi na ako kikibo ha. Ay, mali pala. Kala ko puso. Ano ba yun? Alagang puso. Alagang puso giyatay. Naka-ready na kami tapos ganito. Nagpa-practice pa naman ako. Kumanta si akit din sana. Ayan na hagdan, binaba ko na akit kayo. Nilapastan mo kami. Ako na ako na Ayan na, binaba ko na yung hagdan, giyate kayo ba? Giyate. Punta po yan. Ay, naku, sis Rojen. 11 million in the house. Salamat sa inyo, guys. Hindi ako makabuelo. May tulog. Nilason mo na lang sana. Kiss pala yan. Hindi ba ako makatawa? May tulog sa baba. Ay, giatay na yan. Sasayaw daw siya. Hindi kasi kayo umakyat kaagabi. Hindi kasi kayo umakyat kaagad. Tingnan nyo, nakatulog. Pati yung kasama ko sa taas, tulog din. Di ba? Hindi ako basura. Sige na, akyat na kayo. Ayan yung hagdan, nasa taas. Nakapin. Kiatay na yan. Na nga siya, nakatulog siya kakaintay. Sasayaw daw siya kanina eh. Intindihin mo kaysa magkasama mo dyan. Ano? Ano daw? Intindihin mo kami kaysa sa magkasama mo dyan. Akyat na kayo, ayan o. Ayan yung hagdan, nakapin. Di atay, dinadramahan ako ng mga tuba. Dali, akyat na kayo. Gising mo, pasaway. Pasayawin ko. Ay, kanina nga, sabi, nag-short siya kasi sasayaw daw siya. Nainip siguro. Nakatulog. Ayun, oh. Matulog siya. Aakyat nga sana siya sa StreamYard. Wala man siyang StreamYard. Tapos tinatry niya, hindi siya nakaakyat. Sabi niya, gusto niya nga din maki-join. Natulog na lang. Hayaan mo, pagka bukas siya, pasayawin ko. Ano yan, kadating lang kasi kanina, kumbaga, pagod. Wala siyang tulog sa eroplano, di ba? Sumama ang loob ko. Ilang boses mo pinapalayas. O hindi ko kayo pinapalayas. Grabe kayo sa akin. Sis Rojen, tingnan mo, pinagtutulungan nila ako ba? Pinagtutulungan talaga. Giatay.
Ayaw naman magsiakyat. Binaba ko na yung hagdan. Si Kang Atong akyat na. Ayaw naman na tuloy magsiakyat. Di atay. Tingnan mo, ayaw na nila magsiakyat. Akyat na kayo. Akyat na kayo ba? Nasa likod na kami. Wala. Si ano lang, si Manny Kubi lang. Ayan. Sino to alala ni si Kang Atong? Asa na si ano? Nasa na si Mr. Mbek? Mega loud shoutout. Aba, Ayan, may umakyat galang na. shout out. O, Ayan, asan na ayaw yung naman. mga nagsisibing magsisakyatan? Kaya nga, asa na yung mga magsisiakyatan? Ayaw na. Mga pasaway talaga sila. Lagi talaga akong inaasar nila ba? Uy, magsiakyat na kayo ah. Ayan, kanina ko pa kayo pinapanood. Oh, Hello, Mr. Mbek, asan ka na? shout out sa iyo, Ma'am Rogin. Bro Imbig, bro ako, mega love shout out sa inyo lahat dyan. Yatay. Ayan. Mega love shout out, Mr. Mbek, si Kang Atong, Manoy Kubi. Oh, sino nalaglag? Bakit nalaglag? Nalaglag na si... Bicolano OFTV. Mega love shout out. Bicolano, WTV, mega love shout out sa inyo. Ayan. Asan na yung maniping? Bakit? Yung bisita mo. Sayaw mo. Nakatulog nga siya. Natulog siya. Sasayaw daw nakatulog. Baka mapanaginipan niya. Sumasayaw. Kasi nga kanina pa siya nag-iintay ba? Yan daw si, Oh, ayan na yung mga singer. Sige, kanta go. Kanta na. Ayan. Ayaw naman magsikibo. Di ate, talaga ito ba? Umpisan ko. Nagsiset up kami, Ping. Kasi Sige. napalayas mo na kami. Try ko nga kung hindi mag-echo yung aking ano. Wala? Umpisahan na ba? Hello? Sino magkakanta? Lady, I'm your night and I love you. Tika. Na ano ako dun sa ni Maniping. Ayan. Lady, I'm your night in Shanghai, and I love you. You have made me wild. I am yours.
My love, there's so many ways I want to say I love you. Let me hold you in my arms evermore. And maybe since and you're lost in your love, I know we belong together. Won't you believe? And I song, lady, for so many years I never loved you. You have come into my life, baby, forever. Let me wait to see you in every morning. Let me hear you whisper to me in my ear, in my heart. I see no one else but there's no other love like our love. Yeah. Oh yes, I always wanted you for so long, lady. Your love, the only love I need. And inside me is where I want to be. It's my love. There's something I want to know. You're the love of my life. You're my lady. Okay, thank you, thank you. Ayan. Hello. Hello, kayo naman. Pasok! Pasok! Sikang! Ayun, may galaw shoutout. Nagpa-practice pa ako, kapatid Imbek, ikaw muna. Practice, akala mo. Hindi ako makakanta eh. Nausap ko si Queen eh. Nakaharang sa gitna eh. Baka masabi ng audience eh. Batuhin nyo nga ng magising. May aakyat kayo, matutulog lang din naman. At least, natulog siya nasa taas. Maiiwanan naman yan. Abo, ready? Pa-practice pa lang. Apo, ikaw muna, Apo. Abo. Okay, bro. Baka mamaya, abutan tayo ng mga marites. لما يجي وقت تنظيف الدهون الصعبة والروائح Nagko-commercial.
Okay ba? Narinig nyo? Okay lang bro. Oh, clear, clear, clear. Walang echo. Sige, sige. Ulitin natin. Binibinis sa aking pagtulog, ika'y nagtitulog. Panaginip, nakita ito alis ito. Sana ako magpapili.
Back to your house. Parang nalaglag yata si Kangat. Sound check. Mega love shout out Kenji and Mrs. Joni. Trip and Trip. Hello, Wala si Charot. Kang. This is Johnny. Ito, nandito. Ayun. Ayun, nakabalik na. Ayan. Banat si Kang. Try ko lang kantahin yung ano. Paborito daw ni Sis Ping. Wala bang echo? Ay, bakit? Yan na naman. Ayan. May echo? Wala. Nag-echo? Hello, hello. Walang echo. Medyo nagpuputol-putol lang. Naka-charge kasi ang cellphone ko. Putol-putol? Pa rin? Minsan. Minsan. Ayan. Hello, hello. Meron? Karaoke, here. Yan, okay na. Ayan. Send me in the house with loud Chara. Kung ako ay walang sakpo ng ilang sa aking silipin ako ng sakpo ng ilang kailangan kong palalim. Napangapi sa hindi ko walang kalaya habang ako ng agilas sa deko ng ipalayain sa puso ng hirap man kung ayayin basta't walang talikan
walang kalaya habang naroon. Ko ng aking lakas sa likod ng kababaw. Ako palaya. Sarili ko ba ay alipin ako sa buko ng aking lakas, kailangan kong makalaya. Sarili ko ba ay alipin ako sa buko ng aking lakas, kailangan kong makalaya. Kalaya sa kuko kalaya sa kuko Yan, thank you. Kahit pala practice ang ginawa ko, wala pa rin ang assist. Yan, okay. Ayan, sige. Next. Back to you, DCK. Wala, hindi ko nakuha yung tono. Sino ang next, guys? Si Pinkay. Ay, kay Atay. May tulog nga. Ay, napas. Oo nga naman, ikaw nga naman, sis. Ito. Tira, para makara, 3 hours. Feelings, nothing more than feelings. Trying to forget my feelings so love. Ano nga pala? Nasa na ba yung pala? Rolling down my face, trying to forget my feelings so love. For all my life I'm feeling. I wish I never met you, girl. You never come again.
Feelings like I've never lost you. Feelings like I've never had you in my heart. I wish I never met you, girl. You'll never come again. Feelings like I've never lost you, and feelings like I'll never have you in my life. Michael, shout out! Lani Babe, magandang gabi sa'yo. Ayan. And back to you, Kobe. Tagay mo ulit. Hello? Hello? Lani, hindi kami kalap shout out sa ikan. Hello? Ayan. Ayan. Hello, hello, hello. Sige bro, clear. Ayan. My love, just an everlasting words, and dedicate them all to me. And I will give thee all my life, and heritage it all to me. You take and I don't ever mean a single word I say.
only for yours are all I can. Take you far away. Hello, make a big club shelter, we're not done. You take that I don't ever mean a single word I say. It's only for and words are all I have to take you away. It's only words and words are all I have to take you away. It's only words and words are all I have. Take you away. Ayaw! Maraming salamat sa inyong lahat dyan. Yan, thank you. Thank you, Brother Kobe. Brother Abu. Pasok. Keep me firm, keep me home. You gave me, set me free, set me free. If I was where all the years I had with you, why would you be my home? You just to have you again. What it's all what's new? Nobody else never. The part of me that when I'm one day they learn about you
Just again. Thank you. Thank 11 you, million in brother the Radu. house. Welcome, bro. 11 million? 11 million! Dami! Iping, panay na naman tutdut eh. Hindi tayo na-entertain eh. Uy, kumakanta kaya kayo? Hindi mo Grabe chinichika siya. yung mga nasa baba eh. Busy ka Uy, sa kadudut sa iba eh. Wala wala. Ay, si Kang, you're next. Hindi ako nainom. Tagal na akong hindi nasasayaran ng alcohol. Bawal. Pasok. Hello. Ayan. May kausap na si Sisi, kaya busy na yan. Alas 11 na. Wala akong kausap. Kaya, sige, maglalast song na nga ako. Wala akong kausap. At alas... Wala yan, oh. Eh, Wala yan, oh. Dalawang anak ko yan, oh. Wala. Pakanta ng nga sipain mo na kay Wings maikli kumot ko. Ano daw? Wait lang. Paano ba pagsipa? Nagpaturo talaga. Paano ba pagsipa si turuan niyo ko ba? isang tadyak lang yan. Paano ba pagsipa? Akyat daw si Mrs. Johnny. Ano daw? Uy, kanta na kayo. Aray ko. Ayan, sige. Maglalast song. Start natin. 10 million in the house. May galaw shoutout. Ayan, nasasamit. Langit ang diabot ako'y lupa at sa'yo'y nagmamahal kahit magkaiba kung ikaw ba kung ikaw ba'y ginawa puso ko sa'yo'y kahit
Ikaw balik ng mahal. Kung ikaw balik din ang makita. Puso ko sa'yo'y hihintay. Pagkat mahal kita. Puso ko sa'yo'y hihintay. Pagkat mahal ang tunay. Back to you, host. Yun, natulas na si Brother Queens. Mga kaibigan. Tinanggal ko na. Nasipa na nga. Welcome back, Lani Babe. Fresh from Rome. Okay, para sa ating listeners. La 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 la. La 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 la. La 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 la. You're my everything. The sun that shines above me makes the bluebird sing. The stars that twinkle way up in the sky tell me I'm in love. When I kiss you up in the road, thunder to my fingertips, and all the while my head is in a spin. If we did, I'm in love. You're my everything, and nothing really matters but the love you bring. You're my everything. To see you in the morning with those green brown eyes. You're my everything. Forever and day I need you close to me. You're my everything. You never have to worry, never be. I am big up shout out to my co-hosts, telling my listeners, 11 p.m. Saudi Arabia time. I live above the land and see the sky above. I swim in the oceans rolling warm. There's no storm, my love. You're my everything. No, nothing really matters
see you in the morning with those big brown eyes. You're my everything. Forever and day I need you close to me. You're my everything. You never have to worry, never feel right. There's nothing that can harm you, the lonely man. I'll come to you and keep you safe and warm, yet so strong, my love. When I kiss your lips, I'll feel the rolling thunder to my fingertips, and all the while my hands in spin. I'm in love. At taray ng Max, parang buto ng aso. Welcome, this is Jody. Magandang gabi. Taray, box niya. Mega challenge. Okay. Back to you. Miss Jody, ikaw naman. Sana ka na agad. Grab the mic. Ako na? Ako na ba? Pasok, pasok. Ako na? Wait lang. Okay. Para sa iyo to, host, ha? Para sa iyo to, host. Host. Wait. Host ba o co-host? Host, sa'yo to. Mahal, tandaan mo lahat ng sasabihin ko. Naniniwala ako na tunay ang pag-ibig mo. Smile naman, pawag lang pansinin ang nasa paligid mo. Isipin mong ika'y minamahal ko. Pangako sa iyo, hindi magbabago. Totoo? Mahal, iwaksi mo. Pangamba sa puso mo. Yeah. Walang mahalaga, kundi ikaw lang ang giliw. Tanging ikaw lamang ang buhay ko. Kahit ano pang nakaraan mo, walang sinumang makapagbabago. Tapat ang pagmamahal ko, sa'yo pinggiliw ko. Kahit ano pang sabihin nila, hindi ito hadlang sa hangarin ko. Sis Johnny, para kang kambing! Ay! Me! Sa puso ko. Grabe! Pag-ibig ko sa'yo,
ipaglalaban ko. Hindi mahalaga magdusa man ako. Ang tanging pangarap ko ay ang pag-ibig mo, giliw. Laging ikaw ang sigaw ng puso ko. Kahit ano pang nakaraan mo, walang sino mang makapagbabago. Sa'yo, Ping, kabatang pagmamahal ko. Sa'yo, Ping, kay ko. Kahit ano pang sabihin nila, ikaw at ikaw ang hangarin ko. Wagas na pag-ibig, sigaw ng puso ko. Thank you, Ping. I met you. Thank you sa inyo lahat. Naging masayang buhay ko. Lol. Drama. Kasi naging okay yung gabi ko every time. Si Silani, Gambling. Si Gambling Lovers? Sir Mbek, si Rogie, si Kangatong, kay Wins Abu. Sir Kobe, kahit ano pa ang nakaraan mo, walang sino mang makapagbabago. Tapat ang hangarin ko, sa'yo, Ping, kay ko. Kahit ano pang sabihin nila, hindi ito hadlang na maging kaibigan kita. Wagas na pag-ibig, sigaw ng friendship ko. Thank you, guys. Back to you, host. Guys, more. Sis Johnny, more. More. May galaw shout out ng Jay. Side B da side B. Uy, paikot, di ba? Yes, Abo, ikaw yata sa abo na. Sino ba sunod? Nakaisa ka pa lang eh. Bicolana Official Vlog. Nagising yung aking kapatid. Anong meron? Kantahan. Bicolana Official Vlog. Good morning. Uy, hindi na sila nagsikibo. Sis Johnny, more daw, more. More ba? Anong meron? Yes. Gandang Parang nakatulog sila sa'yo. Grabe naman. Hindi naman pampatulog yung aking. Si Silani! Asan siya? Abu, nandyan ka pa ba? Dito pa ako. Ngayon ko lang nabasa si Johnny, wag kang manuwag dyan. Ano pa? Kayo ulit. Sino ba ang susunod? Sir Mbek. Hello? Hello? Is it me you're looking for? Where are Hello, you? Maniping! Hindi kami kalabsyat kay John Maniping. Bicolana Official, hindi kami kalabsyat sa John. Natulog. Hello. Maniping, sino na susunod, Maniping? Kayo, kahit sino. Busy kasi. Si Johnny, may shout out. Si Akang Atong, good evening. Kahit sino. Nagmamarites. O sige, ako na lang kakanta. Kayo na lang kumanta. Kantahan ko kayo. Okay. Everybody, man, only you, before you. Come
come from miles around to hear nothing. Beneath the stars, my ten guitars will sing a song for you. If you were the one, what to do? Oh, dance to make the guitar. Very song, you know just where you are. Right, so love music, I just need her. Say the dance, dance, dance. Sige lang, kanta kayo dyan. Nakikinig ako. Sige lang daw, kanta lang daw kayo. Nakikinig daw siya. Sino? Mm. Sino yung nakikinig sunod? dyan? Bicolano. Kasi Pasko na ngayon. Hello? Bicolano Vlog Official. Sa Pasko darating, nais ko'y ikaw pa rin. Ang ating kapiling At sa mga araw pang darating, walang ibang inihiling. Pangarap ko'y ikaw pa rin. Kung ito'y panaginip, ay ayaw ko na magising. Pag-ibig ko'y iyo, kahit na ulikas ko. Ang buhay ko ito ay lagi lang sa'yo. Sana'y huwag magbabago ang matamis mong pagtingin. Kahit na hindi Pasko, ako'y lagi mong mahalin. Pag-ibig ko'y iyo, kahit na hindi Pasko. Ang buhay ko ito ay laging
sa'yo. Sa Pasko darating, nais ko'y ikaw pa rin. Ang aking kapiling at sa mga araw pa darating, pag-ibig ko'y iyo kahit na hindi Pasko. Ang buhay ko ito ay laging sa'yo. Pag-ibig ko iyo kahit na hindi Pasko. Ang buhay ko ito ay laging sa'yo. Sa Pasko darating, pag-ibig ko'y ikaw pa rin. Ayun. Maraming salamat sa inyong lahat yan. Thank you, Miguel. Shout out kayo yan. Sino nasunod? Mr. Embet. Miguel, shout out, Bicolano Official. Kamusta ang bakasyon? Merry Christmas at in advance. Si Brother Abu ang next. Si Brother Abu tapos si Sikang Atong. Brother Abu. Tulog na din siguro. Ayun. Okay na? Pasok? Okay na.
Now that you're gone, I can't cry Ping, back to you. Mr. Mbek, Yes. sa'yo ang Try hard enough. Si ano na, Sa'yo si ang kapatid. stage. Ha? Si Kang Atong. Hindi pa siya Kang Atong. Si Kang. Si Kang at baka kausap yung asawa niya kasi sabi niya tatawagan niya daw asawa niya. Ah, okay. Baka nag-mute. Ah, okay. Try natin to. Ngunit wala ka pa hanggang kailan kaya ako ay sa'yo. Bakit ba naman kailangan mo minsan pa? Tanging hanap ko lang ay makapiling ka. Sana ngayong Pasko maalala mo pa rin ako. Nahanap ka ng pag-ibig ko. Kahit wala ka na, nagagarap at umasa pa rin ako. Tuwing makita ka, mag-asama ka sa araw ng Pasko. Wala ka ba hanggang kailan kaya ako ay sa'yo? Bakit ba naman kailangan mo isang pa? Kahit naman lang ay makapiling ka. Sana ngayong Pasko ay maalala mo pa rin ako. Nahanap ka ng pag-ibig ko. Kahit wala ka na, nagagarap at umaasa pa rin ako. Tuwing makita ka, makasama ka sa araw ng Pasko. Sana ngayong Pasko ay maalala mo pa rin ako.
ng pag-ibig. Kahit wala ka na nangangarap, umaasa pa rin ako. Makita ka, makasama ka sa araw ng Pasko. Thank you. Kaya naabot pa isang ikot dyan. Brother Kobe. Ready ka na, Brother Kobe? Baka isang ikot pa tayo. Juni, kakanta ko pa ulit. May tiyaga ka pang makinig ng boses ko, Sir Ambek? Sure. Kakanta ako isa. Kakanta ako para sa'yo. Sure, why not, Coconut? Isang ikot pa tayo. Bago Huwag naman mag-end si ikutin, mahihilo. Kakanta ako isa pa. Nagbigyan nyo na ako, tingnan nyo. Iiba ang boses ko kapag meron na akong S-Day, ano ba tawag doon? S-Day card? Ano ba yun? Sound card. Pakinggan nyo muna ang aking boses. Saka na yung may sound card. Bro. Hindi ka. Gusto ko. Kakanta na nga. Kakanta na nga. Hindi na yun. Si Kobe ata yun. Parang yung kwan ba? Yung paniki sa loob ng kuweba. Siyabi. Sige na. Kakanta ako, Sir Kobe. Pakinggan mo, ha? Sige. Sige. Go, go, go. Hey, TV. Sige. Sige lang, Ma'am Johnny. Wala ako naririnig. Kala ko si Johnny kakanta. Johnny, hindi ka naririnig. Ano nangyari? Hindi siya rinig. Hindi nga. Sis Johnny. Ano nangyari? Pasukan mo muna, Kobe. Kobe, pasok ka habang wala pa siya. Johnny. Hello? Yeah. Pasok, pasok.
Narinig ba kayo dyan? Five, ribbon five, with my love again. I will be there. Love, only love can break my down someday. I will be there. I will be there. If we go again, all the way from the start, I will try to taste the things that give our love. Right as better war, so strong that I can't get through. Is there really no chance to start once again? I'm loving you. Why do you cry? Trust in my love again. I will be there. Love, our love, just shoot and throw away. I will be there. I will be there. If we go again, all the way from the start, I will try to taste the things that give our love. Your pride has been a wall so strong. Is there really no chance to start once again? If we go again, all the way from the start, I will try to taste the thing that gives our love. Yes, I've heard you cry, and I know what you did true. You should give me a chance. It's can't be. I'm still loving you. I'm still loving you. I'm still loving you. I need your love. I'm still loving you, baby. Yo. Yeah, thank you. يوتيوب بريميوم هو يوتيوب بدون إعلانات ويوتيوب ميوزك Natapos ko yung kanta, ako lang nakarinig. Junita.
na lang si Sir Kobe kumakanta. Para akong syunga. Ewan ko, siguro napindot ko yung mouse. Ala, nakakahiya. Sabi ko nga, bakit wala akong naririnig? Kaya sabi Nakamute. ni Natapos ano, ko yung kanta ko lang nakarinig. Syunga. Tawa ka dyan, Sir Mbek. kaya sabi ni Sir Mbek, Ang kumanta hirap ka na muna. maging, MC. Yan, kaya Sir Mbek naman. Ay, pinawisan ako sa kanta ko, tapos ako lang pala nakarinig. Buti na lang tulog na yung kasama ko. Oh my God. Sige, go na. Kanta ka na. Wait lang, mahanap muna ako ng matinong kanta. Sir Mbek naman, nakaisang kanta solo. Sure, totoo talaga. Kaya ako humalakak. Syunga ko talaga, as in. Niya tuloy ako sa sarili ko. Anong kakantahin ko, Sisikoy? Ikaw, ano ba yung kinanta mong hindi ikaw lang nakarinig? Ulitin mo. Ano, naka-chipmunk ka dyan. May second emotion ka. Ayan si, Ito ano na, yung Manny ito na Kubi. lang, ito na lang. Pakinggan nyo ako, ha. Guys, last song ko na to. Pakinggan nyo. Pagtsagaan yung boses ko. Huwag mong i-mute, ha. Para sa inyo, guys. Good night. Para kay Sir Mbek, kay Sir Abu, kay Kobe, Alalay Sikang, at sa host. Believing that life is a net like a package I hold in my hand. I've got it together. They call me the girl who knows just what to say and do. So I fumble and fall, run into the wall. 'Cause when it comes to you, I'm just another woman in love. Get out of school, fired out control, just another fool. You touch me and I'm weak, I'm feather in the wind. And I can't wait to feel you touching me again. With you, I'm just another woman in love. So pardon me if I should stare and tremble like a child. Wanting your lips all over your face is driving me wild. I'm just what you make me. Can wait till you take me and set all your feelings free. I know that you can, so come be my man. Tonight I wanna be, I'm just another woman in love. Beat up at school, fired out control, just another fool. You touch me and I'm weak, I'm feather in the wind. And I can wait to feel you touching me again. With you, I'm just another woman in love. Just another woman in love. Get out of school, fired out control, just another fool. You touch me and I'm weak, and a feather in the wind. And I can't wait to feel you touching me again. With you, I'm just another woman, just another saying good night. Thank you, guys. Thank you, Sisikoy. Sir Mbek, good night na. Tulog na kayo. Nauna, mag-alas 12 na. Thank you, Sisi Johnny. Salamat. Nanahimik na naman sila ba? May dumaan. Bala kayo, kantaan ko nga to. Wait lang. Ayan nila.
Anong Banat, kanta mo? sige, kantahan mo. Ano yung Tulog kinakanta yung mo isa. dati, Sisikoy? Ano yun? Yung favorite mo? Wala na akong favorite ngayon. Kakantahin ko yung Okra. kinakanta mo. Wait lang. Huwag Okra. naman yung okra. Hindi ko alam yun. Ano yung isa? Yung pambabae ba? Ano yun? Ano May yun? kinakanta ka dati. Alin doon? Wait lang. Haharanahin ko yan. Wait lang. Pakinggan yung boses ko ngayon. Pillow practice. Ano ba to? Lobat Ano ba ka yun? na? Sige, Ha? sige, Abo. Lobat na daw si Abo. Good night, Isaksak mo kasi, Abo. Abo. Salamat. Good night, Abu. Abu, brother. Thank you. Double I H. Otis. Good night, bro, Abo. Cute ng boses sa Kobe. Ayan. Pag ganito ba, process girl? Process girl? Process girl ba ako? Yes. Ito. Covers PH. Di maamin ang damdamin na ngayoy wala ka na sa aking piling. Araw-araw ang dalangin ay mayakap kang muli at maangkin. Ngunit paano nga ba ang pag-ibig mo'y magbabalik? Batid ko na nasaktan kita ng labis. At sinabi ko sa'yo na kaya kong limutin ka. Bakit ngayon hinahanap kita? Ito pa rin ang nais ko, damang-dama ng puso ko. Mahirap na dayain ang sipat damdamin. Ikaw pa rin ang hanap ko, papatawad ba ako? Mulit-muling sasambitin, sinisigaw ng damdamin. Mahal pa rin kita o giliw ko. Alaala ang kasama, mga sandaling dati anong saya. Pinipilit nalimutin, bakit di maamin na wala ka na? Ngunit paano nga ba ang pag-ibig mo'y magbabalik? Batid ko na nasaktan kita ng labis. At sinabi ko sa'yo na kaya kong limutin ka. Bakit ngayon hinahanap kita? Ikaw pa rin ang nais ko, damang-dama ng puso ko. Mahirap na dayain ang sipat damdamin. Ikaw pa rin ang hanap ko, papatawad ba ako? Mulit-muling sasambitin,
Sumisigaw ng damdamin, mahal pa rin ikaw, giliw ko. Tapos na, Ping. Parang ano. Ping! wait lang, bago ka mag-end. May testing ako. May mic ako dito eh. Pero, testing mo. testing ko daw kung anong boses ko dito. Hindi ko naman ginagamit. Okay lang, Sir Kobe? Ano ba to? Sige lang. Sige lang. Ba't ayaw mag-shoot? Shoot. Ayaw mag-shoot. Tapain mo. Lagyan ko, ay, iba pala yung pinasakan ko siya. I-shoot. Wait lang. Meron kasi ako ditong mic. Dapat yan kinakapak yan. Pero mic lang siya, hindi siya. Hello? Kinakapak dapat. Hello? Parang paos. Hello? Parang paos sis. Wait nga. Paano ba to? Hello? Hello? Dapat kinakapak. Kinakapa ko nga. Hello? Aro, lakas. Ba't ganon? Anong boses ko? Wait lang, mayroon kasi di sumbo. Mayroon akong mic. May ina-adjustan din ako, pero ano ba ito nung sabihin ito? Yan. Sige na. Oh, yan, pwede. Hello? Yan, pwede yan. Sige. Isaksak mo lang try. Tingnan mo, may mic ako. Laki-laki. Ayan, saan? Ayun naman pala eh. Tingnan mo, hindi ko nga ayun. Paano ba i-connect to? Laki-laki oh. Oh, kapit mo sa PC. Maganda yung mic na yan. Pero kung may mixer ka, kung meron kang mixer, mas maganda rin. Hindi pa ako nakakabili. Magandang mic yan. Oh, magandang mic yan. Solid yan. Nasunod ka dyan, Ma'am Johnny. Oo, ganda niyan. Maganda yung mic na yan, lalo na kung may kabit mo sa B8 or Maono. Oo. Maono yung target kong bilhin. Parang isahan ba? Mag-Maono ka na lang, huwag ka na mag-B8. Diretso ka na ng Maono. Sana umabot sa 16. Sakto yun. Kasi maganda yung boses nito, Sir Embet. Pero hindi ko lang siya muna ginagamit kasi nga walang connection. Ano ba yan? USB type? USB. Yung boya ba yun? Yan. Pangkabit mo na yun. Kaya tinitesting ko siya. See? Narinig. Eto, pagka ganito ba gamit ko, clear? Hello? Mas clear ba ito? Yan. Check mo nga, Obi. Yan, sound check. All is all we are. Ito yung sa dulo maganda. Ha?
Itong nasa dulo, naririnig ko yung boses mo maganda. Iniikot ko, may 4 kasi siyang pindutan. Tapos, kaliwa kanan, hindi ko siya maintindihan. Hindi, may binago ako, may pinindot ako sa B8 kung ano mas maganda. Si Sir Kobe to, Sir Kobe. Ewan ko kay Ping. Ping, maganda ba yung sounds ko ngayon? Ano maganda? Ito? Maganda. Maganda. O yung ito? Hello. Ano mas maganda? Yung isa, ang boses mo doon parang hindi matinis, pero yung sa isa matinis, no? Oo. Dito Buo ba? matinis. Testing mo yung isa. Hello? Hello, 2. Ayan. Hello, 2? Hello, 1? Ano yung mas maganda? Yung 1 o 2? Parang 2. 1? 2. 2. O, so 2 tayo. Kasi tinitimpla ko na ba yung B8 para sa 16, hindi ko na pihitin pa. Oo. Mas maganda yung makita pa. Maganda. Naka-fix na siya. Tingnan ko nga yung kung ano yun. Pagka ganitong primal sound. Hello? Walang effects. Pangit. Yan. Walang epekto. Buong buo yung boses mo. Yung original. Original voice. Lalaki Voice ang laki ng over. boses. -1 yan. Ito, MC. Bro. Like a pro. Bro daw siya, pro. Pop. I-check nyo dalawa ni Sir Kobe. Yung boses ko. Yung boses ko, okay ba? Kobe, lasing ka na naman. Lasing ka na naman, Kobe. Akalain mo yan, tayo na naman na naiwan. Mahina sila. Mahina sa puyatan. Maaga gising nila eh. Ako nga alas 5 pagising ko. Ulo, ganun. Alas 5? Oo, kasi di ba wala na yung sister ko? Gigising ako ng maaga kasi nagpiprepare ako ng almusal nila, ng bata. Hotel California yan? Kailangan Johnny, sa program mo, habang nagsasalita ka, pa-background music ng mahina para hindi boring. Oo. Pero mahina lang yung background music. Parang ngayon, try mo magsalita. Try mo magsalita ngayon, pa-background music ako. Testing. Hello guys, welcome to my live. Nagbabalance ba? Balance siya. Nagsasalita ko, Johnny. Pakinggan mo daw, Peng, lang bago mag-shoutout ako. Hello, shoutout, Dragon Gaming. Good evening, welcome to Ping Live. Yeah, okay naman sis. Mega shout out, Abu, good night. Sir Kobe, good night. Alalay, Nisi, Kang Atom. Maganda siya. Maganda yung ganyang. Maganda yung ganyang ganyang background. Gitara lang ba? Kumbaga may background music ka habang nagsasalita ka pa rin. Pero hindi dapat mas malakas yung music sa
pag-MC mo? Hindi pa nga ako sanay mag-MC, Sir Ambet. New video. Ping! May nagpasok. Sino yun? Kilala Sino? mo? Asa na ba? Babasahin ko pala. Wari mo ganyan. Oh, ladies and gentlemen, welcome to Mrs. Joni Live Grand Live Stream. Gilas. Oo, tapos pag tumigil yung nagsasalita, may sound. Sasabihin mo, thank you for coming. Tapos, i-brief mo sila regarding for today's agenda. Like, okay guys, for today we will be having so much fun. And for sure, hindi kayo maboboard during your stay. And we hope that you will enjoy our program. Ganon! Diba? Parang nasa radyo talaga. Yung boses mo, Sir Mbek, parang nasa FM ka na. Kasi nga, di ba maganda ping yung dating, no? Mapili. Oo, matili. Nantok na. Sige, pa-practice pa natin yun sa ibang araw. Okay. Pero wag yan, masyado na late. Oo. Sige. Ano guys? Good night ha. Salamat sa inyo lahat. Good night, Kobe. Kobe, Sika. Good night. Good night. Maaga pa akong gigising, 5 o'clock. Good night. Salamat sa inyo lahat. Salamat sa inyo lahat, guys. Salamat, Sisi Koy. Oy! Mag-onsomya ka kaya? Ha? Hindi naman na gumagana daw yun Hindi na daw? Hindi na ba? Hindi na daw. Okay. Isa-isahin mo na lang siya. Sabi nila hindi na raw nagana yun ngayon. Ako nag-insomnia ako kahit hindi gumagana, malay mo. Sige nga, magtugtog na ako. Para ba? For sure. May narinig pa din ako naggaganyan. Salamat sa inyong masisi ko sa support. Good night. Maaga pa talaga tulog ko. Good night na. Tulog na. Ako'y matutulog na yun kahit maaga kasi kailangan ko rin umaga. Magising. Good night. Ito ba yun? Parang mali man.